Good day sa inyo lahat ng fellow campers. Welcome back to our channel. Before we start this video, gusto lang po namin pasalamatan kayong lahat na matiyagang nanonood sa aming video. Kung hindi pa po kayo subscriber and you find our videos interesting, please consider subscribing to our channel. And also please hit the like button para tumaas po ang aming ranking sa search results. And now, let's get back to the video. Anong bago? Let's see, anong bago ngayon dito? Almost 3 months ago, kung maalala nyo, binisita namin ang isang campsite dito sa may Pililia. Wow! Paglaki ko, magkakasiyan ako na ganito. Oh, it's kapag nice! Kapag makasiyan dito, pwede tayo maghanin sa loob. pwede. Napansin nyo dito mga kaibigan, yung bawat tent nila, yung sarili-sariling privacy talaga. Bakod, ganyan-ganyang bonfire, bayan. At talaga namang nag-enjoy kami sa pag-stay dito sa Windfarm Nature Escape. At sa videong ito, ipapakita naman namin sa inyo ang kanilang car camping or overlanding na nasa kabilang bundok. Alam mo, wala eh. Makukuha nitong po. Tatlo silang nakanabara. Para-paras pang kulay. Parehas kayo naka-gray lahat ah. So sit back, relax, and enjoy! Ganda lang yun. Ha? Hindi, okay lang. Hello guys, welcome back to our channel. Alam niyo na naman, pag nakita niyo yung mukha ko, alam niyo na ibig sabihin nun. So magka-camping na naman kami. Ayan, nahanda na namin yung mga gamit namin. Alright, tapos dito nagpupuno na ako ng aming tubig. Kasi kailangan ko ng maraming tubig. Ayan. Ito, EcoSphere. So hindi na kami nagpapa-deliver ng mga sa mga water station kasi meron na kami sariling filtration system dito. Okay, EcoSphere ang tawag dyan. Ayun, may mga order kayo dyan. So yan o, diretso sa faucet namin. Tapos lalagay ko lang dito sa aming jug. Water, gallon, blah blah blah. Tapos itong aming portable shower, Quechua. Purified water din ang laman yan para sure na, kasi yung panliligo namin kailangan malinis. Doon sa pupuntahan kasi namin, medyo hindi maganda yung tubig. Pero marami naman silang tubig doon. Okay, so pero kailangan lang namin magbaon. Alam nyo na, sa mga babae, kung sa lalaki okay lang eh. Pero sa mga babae, gusto nila yung malinis ang pangligo, panghugas, alam nyo na. Alright mga kaibigan, konting tip lang. Kung meron kayong ganitong hose na ginagamit sa portable shower, makita nyo yung hose nya. Nangingitim na. Kala ko nung una sa labas yung dumi. Yung pala nasa loob. Itong part na to, ito medyo nalinis ko na to. Ito yung mga nakuha kong dumi sa loob. So, ginamitan ko siya ng bulak. Tapos, sinusundot ko nitong old string ng guitar ko. Pinagdugtong ko lang yung dalawa kasi medyo mahaba itong hose. Ay, mga kaibigan, sinusundot ko nung dumi. Yung may iwan pa yan sigurado. Ayan, mga kaibigan, malinis na siya. Nakuha sa tiyaga. Nabot na ako ng alauna rito na madaling araw. Tapos, alis kami alas 4. Ay gosh, ay hindi pala, alas 5 pala. Good morning! May bagong tayong restaurant. Yes, maganda. Tapsilo, ganda o. Tapos meron view. Makikita mo agad. Ayan yung paglikong yun. Ganda o. Ayan yung paglikong yun. Tapos may bundok.
After namin mag-breakfast sa di kalayuan, niligo ka dito sa Monte Alegre Street. At after ng mga 1.3 kilometers, mararating mo na agad ang Windfarm Nature Escape. Ang alawang punta namin dito sa Windfarm Nature Escape, pero sa pagkakataong ito, doon kami pupuesto sa kanilang car camping area na nasa kabilang bundok ng kanilang property. Kurt, you're excited? Kurt? Medyo may konting challenge lang ang papunta dito sa lugar na ito dahil kakaulan lang at posibleng madulas ang daan. Hello po, Tatang! Good morning po! Good morning po! We're back here! Anong bago? Let's see, anong bago ngayon dito? Inayos na yung daan papuntang view deck. Ayan nga mga kaibigan, kapansin-pansin na kanilang inayos ang daan dito papunta dun sa bagong car camping area nila. Ayon sa isang katiwala ni Sir Jade dito na si Kuya Jojo, meron naman daw nakarating dun sa area na Toyota Revo, pero maaraw yung panahon na yun. Pero ngayon kasi medyo umulan nung kinagabihan, kaya madulas ang daan. Dito sa bungad na daan na to, papunta dun sa overlanding nila or car camping area, medyo okay pa ang daan dito at hindi pa ganun kahirap. Pero kapag dumaan na dun sa medyo pataas na at yung biglang liliko, dun ang medyo matcha-challenge yung aming sasakyan dahil kami ay hindi naka-ordering. Si Sir Ron nabalahaw dito eh, pero hindi naman yung totaling nabalahaw. Buti na lang, nandito si mga tauhan ni Jade. Ay, Sir Jade. Yan, inanuhan ng bato para may kalso. Medyo madulas kasi dito sa part na to kasi daw hindi naaarawan. Yan. Dumaus-dus ka? Hindi naman dumaus-dus. Umatras. Pero galing ka na dito. Buti na lang merong naglalagay ng mga bato. Yung nabara ni Sir Ron, nakaakyat naman ng maayos dito sa part na to na medyo paakyat. Ngunit nung kami ang aakyat, medyo muntik na kaming hindi pala rin. Dahil sa unang try ko, muntik na akong sumayat dito sa barbed wire na nasa kanan. Dahil madulas nga ang daan, hindi ko na siya pinilit na iakyat at dahan-dahan ko na lang siyang iatras at susubukan ko ulit. Oh! My gosh! Buti na lang umakyat ako! Ayan! Wait lang, Kurt! Iwan na daw si Kurt doon. Salamat, Kuya. Nilagyan nila ng bato tong dadaanan namin eh. Kasi para hindi siya masyadong makutik. Kakaapit ang gulong. Yun, all-terrain tires pala talaga ang kailangan. Eh, dati naka-all-terrain kami ngayon. Iba na. Dito kami dun sa mga kaibigan. Sa trail nung mini trail nung wind farm. So paakyat lang doon sa magical place na tinatawag. Mamaya sabihin ko sa inyo kung ano yung pangalan. Sinabi sa akin ni Sir Dito. So nilalagyan nila ng bato. Yung medyo slippery part kasi ito medyo palikong ganun. Kaya kailangan na medyo may kapit. Sinabukan na ni Sir Ron na umakyat eh kaso nabajajaw. Nabajajaw. Thank you, Sir Jade. Thank you, Sir Jade. Oh, si Kurt din daw, thank you. So, ito yung magiging, ano nila, ito yung magiging overlanding slash car camping area nila.
Kaya hinahanda na. Nakiki overlanding kasi ka. Namang hindi naman. Hindi mo naman naka-alter yung naka-mad tires. Oo. Oh, ordinary tires na. Hindi pa na... Ay, dadaan sila kuya. That's experience na to. Monday na Monday, bibili. Wow, budol. Laking budol yan ah. Bili tayo ng dalawang set. Mag-asawa, paramihin natin. After malatagan ng mga bato, sinubukan na namin uling umakyat. Ayos! Yes! One to go! Yung nabara ni Sir Ron, nakakyat din ng maayos. Pero sa akin, minalas ulit ako. Dito, left! Lagyan lang ng bato sa harapan. Ayan! Matras na. Parang yung sa kanina, no? Pwede na lagyan na lang ng bato! Lagyan na lang ng bato sa harapan. Bato na lang, bato! Yun, go! Yan! Yay! Yuhuu! Thank you, kuya! Pagkatapos ng palikong yun, susunod na mga trail dito medyo madadali na. At ito yung malapit na dun sa pinaka-tuktok kung saan nandun yung kanilang car camping area or overlanding. Ganun. Okay! Kaya't na yan! Nice! Ano? Maganda dito. Kulba na. Alam, kulba yung takot-takot lang. Natakot din ako doon. Yung dumikay ba? Sabi, nakatabi ako kayo. Sabi ko, don. Kasi di ba, papunta na. Di ba ako paatras na rin sa barbuan? Oo, padaus-dos na ako doon eh. Sabi ko, hinahandaan ko lang eh. Ah, buti umakit ako doon sa may pa ganun, di ba? Kasi pumalo siyang pwede, ganun. Hindi ko pwedeng ihinto yun. Oo. Buti na lang umakit ako doon. Ito yung sinasabi niyo na dito kayo? Doon banda? Gustong-gusto niya ng tumakbo. Kulba lang. Nagkaroon na ng maraming dam. Anong pangalan ng place na to? Fellow campers, I now present to you the Opriah Sky Camp. Opriah. Nakalimutan ko yung yun yata yun. Mukhang may meaning din yan eh. Oo. Oh, yung mga ano daw, mga anak daw niya yung nagbigay nung pangalan. Kami magsistay overnight. Dito, meron parang isa oh. Hmm. Doon, malilim din doon oh. Kasi medyo slope. Ito pwede pa mag... Ganda oh. Kasi namang sasagyan natin yan na ba? Ayan ang Laguna Lake. Tapos si Coco, saan po ba si Coco? Doon yan sa baba, malamang. Ganda. Pagtayin na muna tayo ng canopy. Pwede. Dito? O doon ba tayo sa ano? Kaya tayo matulog. Sa alam mo dito. Happy birthday, Kurt! Happy birthday! Kurt! Nanginginain ang damo eh. Golden goat naman siya. Happy birthday! It's your birthday! It's a birthday. Galing lyrics eh. Abo
Alam naman nila kung Kurt, ano yung matuka ka ng ahas dyan, mapapauwi tayo ng... Wala dito yung lipa? Lipa? Wala dito, no? Meron daw, pero sa inaalis lipa nila. Tingnan mo tayo yung ina... kain ng kain. Si Kuya Jojo kanina, mga fellow campers, meron siyang tinurong halaman. Ito yun, no? Binunot na niya, eh. Malapit kasi doon sa amin kanina. Tawag dito, lipa. Nanaanohan na ata ako ng lipa. Ayan yung dahon niya. Oh. Kasi pag naanohan ka daw nung maliliit na saan yung nasa dahon, masakit daw yan, makati. Tapos, ang remedy dyan, pag tatanggalin mo daw, pag sa balat mo, isang direction lang ang pagtanggal sa balat. Huwag yung pag-ganon-ganon. Kasi pag ganon-ganon daw, lalong babaon sa loob ng balat mo. Ano daw yan eh, parang pag pumasok sa balat natin, yun, parang ang pakiramdam, parang mainit na makati. Sabi niya, lipa. Yan, tinanggal na niya, binunot na niya, yun yung dahon. Tandaan niyo yung dahon. So kung may makakita kayong ganyan sa mga campsite, iwasan niyo. Mahangin. Yan o, sarap po. Yan o, mahangin. Excited ka na, Mac? After namin magpahinga, nag-set up na rin kami ng aming tent. At ito yung aming napiling pwesto dito. Isa sa pinakamataas at may magandang view. At hindi katagalan, dumating na rin ang aming isang kasamahan na si Sir Kokoy. Hindi naging mahirap para sa kanya ang pag-akyat doon sa Opriah dahil ang kanyang sasakyan ay naka-all-terrain. Ah, kompleto na ang... Yan, maghanap ka na ng pwesto mo dyan. Dinaanan yung bato. So, ito yung bahay nila. Uy, pwede din tumambay dun ah. Ito yung bahay na malapit dito sa car camping, overlanding. Kapagawa lang nito. Oh, ano yan? CR nila, bagong-bago pa. Ganda. Ganda ng pwesto na dyan. Umihin na naman si Chase. Get the ball. Ayaw na. Ikaw na ako mag-get the ball. Ikaw daw nag-agis eh. Run. Ang cute niya. Dali kong takbo rin yung buwis buhay. Ay, yung buwis buhay. Ay, hindi mo niya. Ihino naman niya. Wala ka, wala silang picture dalawa, no? Wala silang picture dalawa. May video silang dalawa. Birthday niya, no? Ha, meron ka? Birthday ni Chase. Ah, Kurt. Go naman, Kurt. Go naman. Go, go, go. Kung kayo ay may mga fur babies katulad namin, siguradong mag-e-enjoy sila rito. Makakatakbo at makakapaglaro sila na maayos dito. Lalong-lalo na kung masosolo nyo yung lugar. Where's your ball? You threw it, right? Where's your ball, Chase? Sahan ko ang ano.
sunset na. Habang nagdi-dinner ka, may makikita mo dito sa windfarm. Ito yung... Wait lang. Istorbo natin si Seron. Interview natin siya tungkol dito sa kanyang budol. Kaya ngayon lang natin siya interview kasi para at least magamit muna niya mga ilang beses. Quick review lang, sir. Compare lang. So, itong tent mo ay nature hike na hexagon. Hexagon. PP tent. Pang ilang tao to? 4? 3 to 4 ganun, no? Yeah. Okay. So, bakit yan ang kinuha mo, sir? Because it's so easy to put up, but at the same time, you can stand up inside. Yun. Inspire ko sa inyo eh, kasi nakakatayo kayo sa mga tent ninyo. Kaya lang sabi ko, yung ko naman ang mahirapan masyado mag-put up kasi mag-isa nga lang ako. So, nakita ko to sa isang vlogger, Australian vlogger. Mm. With this, you basically peg the 6 points around. Okay. And then you raise it in the middle with the pole in the middle. Oh. Pero yung ano naman, pagligpit, madali din. Madali lang so din. You remove the pole, you remove the 6 pegs, then you roll it up. Okay, ayos ah. Tapos nakita ko sir, parang eto, dinugtungan mo ng, yep, extension. Ng tarp. Oo, diba? Pero hindi yan kasama nung ano, diba? Hindi. Nung nature hike. Hanggang dito lang yung nature hike natin. Oo, yun, dun lang. Tapos dinugtungan ni sir dito. Ayan, parang meron siyang extension. No? Sa pagdating sa ulan, sa summer, nagamit na ba sa summer to? Nagamit na sa init. O sa init? Medyo mainit nga naman inside kung if under the sun. Oo. Pero okay lang, kaya naman. Mm. Tapos, pwede mo rin itong itaas eh, itong part na to. Pwede mo lagyan ng, you can unstrap it here. Para extra vent, ayun. Para itaas mo. Para extra ventilation nga, ang ganda. Pwede din sa kamay. Tapos meron din siyang sa likod, nabubuksan din yung likod. Tapos pero hindi siya pinto, parang bintana lang siya. Pinto din, pinto. Ah, you pinto din? Through. Ah, talaga? Okay. Good morning. Good morning, Kurt. You stay there. Stay. Good morning, Peng. Sit. Good boy. Ganda na view. Sir, ba na view? Good morning. So last day na nagliligpit na kami. Napaka-magical talaga ng place na to. Ang ganda-ganda rito. Oh, sa inyo, try nyo. Pero kailangan ng 4x4 pag paakyat eh. Pero mayroon daw rebo ditong pagtuyo yung ground. Tingnan nyo, napaka-magical place talaga. Pababa na kami. Pauwi na po kami. Pababa din sa slope na madulas. Bigyan natin yung ating ibibigay kami sa inyo, Sir Jade. Bagay na bagay dito yan. Kahita mo nga kung ano yan. Alright, thank you again guys for watching kay Sir Jade ng Windfarm Nature Escape at sa kanyang buong staff. Maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi pa subscriber dyan, please hit that subscribe button and notification bell. Oh, but ayaw mo, akala ko tinititigan mo siya kanina. Sige na! Ah, left-handed si Kurt. Left po pala siya. Sige na! Sige na, kainin mo na. Isubo mo na kasi. Subo. Lagay mo sa baba.
Ayan, ayan. Sige na, kainin mo na. Lilimliman daw niya. O, kainin mo na yan. Pinag-iisipan niya kung ano yung dapat gawin niya para makain niya yung itlog. That's your present for your birthday. Daddy, what am I gonna do with an egg? Huh? Is this a toy egg? Can't even eat this. Ngayon yung gawin. You're so annoying, mommy. I can't even eat this with an eggshell. Ha ha ha.